Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Ay! Bunalikol! Bunalikol! Hey, give it a quick check. Matt Showman, the light is now 31 minutes after 5 o'clock. Hello there. Welcome to the show. Magandang hapon, Doc. Kamusta, Manong Driver? Kamusta ang biyahe? Sana okay pa sa alright, Doc? Eto na naman, kasama na naman, kasali ninyo ang tandem na magbibigay sa inyo ng kaligayahan at katuwaan ngayong araw na to. Today is December 7, 2023, mga kabisyo. Kasama syempre ang riding in tandem sa EDSA. Syempre, pinangungunahan po yan ang pinakamatalino sa lahat. At syempre, ako naman po inyo abang lingkod, Diego Bandido! Welcome po dito sa programa EDSA! That's right, mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Bawal ang inaantok-antok dito sa programa natin. Bawal ang tutulog-tulog. Sige ka, pag nakatulog ka, pagkagising mo, baka sa kabilang buhay ka na. No. Ay, naku mga kabisyo, and speaking of tulog mga kabisyo, sa mga panahong ito, ang mga tao na makakasalubong mo, yung ka-office mate mo, o marahil yung katabi mo ngayon, tingnan mo, mukhang zombie, di ba? Wala pa kasing tulog yan kasi ang daming party ang pupuntahan. Kaliwat ka ng mga Christmas party na ang dinadaluhan. Diba? Sobra-sobra na insan. Grabe na yan. Lagyan na maraming sibuyas! Oo, sandamakmak na mga Christmas party na ang pinaatiran. Halimbawa, ikaw, marami ka mga grupo-grupo. May sinasalihan kang car club ng ganito. May sinasalihan kang, broken-hearted club. May mga ganon. So, aatinan mo lahat-lahat yon. Sobra-sobra na yon. Kaya paalala lang sa mga kabisyo, ha? Baka maimpacho kayo. Ay, nako mga kabisyo. Oy, shout out again sa mga nasa terminal ngayon na nakatutok sa atin. Lahat ng busero, tricycle, grabber, and trucker. Salamat sa pakikinig dito sa programang EDSA. At syempre mga kabisyo, eto nga po. Alam niyo po ba, isa sa mga nakalap nating balita na ang pagiging isang astronaut pala, meron ding hindi magandang kumbaga, nagiging epekto, nagiging side effect nito. Because there are extremely strange things daw na nangyayari sa katawan ng tao pag nasa outer space ka. O so pag nasa outer space ka, tapos wala kang space suit na tinatawag, yung sinusuot ng mga astronaut, you could be in a lot of trouble, di ba? Posibleng mamatay ka agad-agad. But kahit daw, even though na nasa loob ka ng spaceship or safety spaceship, may mga risk factors pa rin na sinasabi. O from losing yung mga kuko mo, to kinakailangan mong umihi palagi. So there are some things that you may experience if you went to space. Ganun po ang nararanasan ng mga astronaut. At ito po isa sa mga epekto ng pag nasa space ka ng mga astronaut. Magkakaroon ka ng baby feet. Wow! Bakit? Kasi nga po, dahil sa kulang ng gravity sa space, ang paa mo ay parang magiging dekorasyon na lang. Hindi mo na siya nagagamit.
So, ibig sabihin, yung mga kalyo mo, kusa na lang daw nahuhulog yan. At parang magkakaroon ka ng crocodile feet sa taas ng paa mo. Kasi yun ang ginagamit mo, ginagrab sa mga rails. Dahil hindi mo na naaapak yung talampakan mo eh. Magkakaroon ka na ng baby feet, tapos ang taas ng paa mo, may crocodile feet ka na. Pambihira naman, ano? So, sinasabi nila, masarap ang buhay ng astronaut. Hindi rin, di ba? Ay, mga kabisyo! Tuloy-tuloy ang bakbakan. Musikang malulupit. Kasama ang makukulit po ninyong tropa. Ito po ang programang parang chicharon. Maingay, pero may laman. Keep it locking right here at 90.7 Love Radio, Metro's #1. EDSA. Sasakyan sikat, basta't love.